Hindi ko mainam. Alam mo. Ha? Nakakapit na naman yung stage. Ako daw ang dahilan, sabi nila guys, ako daw ang dahilan kung bakit naging stage 3 si Ate Melda. Dahil binigyan ko siya ng limonsito. Dapat stage 1 o stage 2 daw siya sa acidic. Ngayon binigyan ko ng limon, magiging stage 3 na. Sige sana magtarang-tarang mo na to. Bergilos! Kompleto. Kompleto. Disa. Tipina. Along. Minsi. Minsi. Upat na adire. Si Bergilos. Aja pailan na alip. Arar ka pailan na. Si Daryl daw. Nandito daw. Gusto ko minom ng tubig. Nahilag sa isang resil. Lira. Asay ka. Saan kayo kumuha dito, te? Saan kayo kumuha dito? Ha? Ito kumuha ng tubig. Matelo, pwede tayo. Timinsi yung ay, siya timinsi ti Florian. Ti Florian. Si Florian, ang Syria pa tayo ba? Di Florian. Kaya kisa rin na. Huwag na mukha Syria, di Florian. Ano kisa ni? Mo ha? Kuha ko tubig ha. Wala man kagitungab. Wag, inuwan naman na. Wag ito nga, pero ginuhaan na. Baka magbutang kong ayos. Sagay kong ayos ko ya. Kumuha nga kasi tubig doon, ano? Sama mo na kayo. Naiya nga ako eh. Tuwa sa ano? Ay, lang ho. Hilo. May tao. Pinduan may lang na at bang Na may tao. alam mo ito, mga bisita lang din yan. Kayo mga nagawang pinsan yan, di mo na kanong ito. Kasi nga, mga taga-kagawasan yung... Yung mga kagagawasan. Ano ba mga kagilo? Mga may pinsan mo ko. Ay, taga-kagawasan kayo, taga-malinaw. Umawa ka, taga-kagawasan, siguro ka. Si Boy Bob, niingon to ni Ogisa, si Daryl, nagtapan nila ni Minse, nagatipi na, nagsuroy-suroy. Ilang dua ka leader to ilang dua ka leader, si Edith to si Manang may, Manang, Bibi. Hello. Mari! Dekage! Daryl! Dekage! Hoy! Daryl! Ay, may pagkaso na. Gamot ito. Gisitaan may kag doktor og ngatong gamot wa ta mo. Mabot mo to tiyo. Mabot mo tiyo ron. Ito gamot. Pagdaado gisitan. Wala ba na? Ana. Balik na po. Mabot ron ani. Ngata na sa dapo sa bahay. Dapo sa hapon. Tiyo. Lagi. Nagmotoy lang sila. Lagi presidente. Ay nala, diskusyonan. Video call kami kahapon. Sama yung babae. Imos. Agiti. Nakagabiti, gikan man to sila lagti Milda. Agabi, andun siya. Kailan? Agabi. Kaya nga, pagka uwi, dinito, hapit sila. Dito yung ibang asawa, hindi yung asawa niya, hindi yung lain. Wala na siya ng asawa niya. Bakit nagpakasal-pasal? Suway ra gani. Testing ra ba, testing? Wala may problema ba tulisan ng bahay? Ay, dito na. Saan ka galing, te? Ay, hindi ka rin mas ba? Te, pagdalag tubig ha, pag balik niyo mo. Ano? Ato ta agad kabila yung maraming kamaisan. Diba may kamusuot kas nga ang mais. Sige, lagi. Hindi ko na-breakfast. Naglaag sagot ta? Naglaag sa. Ang mga tsada nga. Nurot. Wari ta mga lag karon. Hindi ka ng mga pasyal. Ay, ang mga magandang tanawin. Ang motor ni uli pa isuri-suri ka na rin.